Mayapaldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito. Kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan. Atin to, Kabalen Karihyon, araw na ho ng Biyernes ngayon. Thank God it's Friday, March 24, 2023. Narito na po ang mga malalaking balitang nakalap ng ating news team ngayon pong Biyernes ng umaga. Ito ho, pagdagsa ng mga biyahero ngayong Semana Santa, pinaghahandaan na ng LTFRB Region 3 at ng mga bus company. Pamahalaang panlunsod ng San Fernando, Pampanga, puspusan na rin po ang paghahanda para sa Maneldo 2023. Budget Undersecretary nagbabala sa mga lokal na opisyal na huwag pong makipagtransaksyon sa mga middleman. 12 anyos na lalaki nalunod habang naliligo sa ilog sa Bamban, Tarlac. Paggamit ng teknolohiya sa pagnenegosyo, isinusulong ng DOST at ng Bataan Peninsula State University. At longest longganisa Boodle Fight, pinagsaluhan sa Kalumpit, Bulacan. Gaya ho ng nakagawian, bago po ang pandemya ay inaasahan na po ang pagdagsa ng mga biyahero sa mga transport terminal para umuwi sa iba't ibang mga probinsya ngayon pong Semana Santa. Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 at ilang mga bus company naghahanda na raw sa pagdating ng mga pasahero. Yan pong tinutukan ni Liana Canilao. Matapos ang 2 taon muling idaraos sa Pampanga ang mga tradisyong nakagawian tuwing Semana Santa. Kaya naman bukod sa mga kabalan na uuwi sa lalawigan ngayong mahal na araw, inaasahan din ang pagbisita ng mga turista para masaksihan ang mga natatanging kulturang Kapampangan. Kaugnay nito ikakasaraw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 ang Oplan Biyaheng Ayos Semana Santa 2023. So it will start on March 27, 2023 until April 14, 2023. So, ready naman na ang ahensya sa darating na undas. Ayon kay Attorney Jen Rodriguez, ang hearing officer ng LTFRB Region 3, layo nitong tiyakin na nasa maayos na kondisyon ng mga transport terminal at mga bus, gayon din ang pagsunod sa health and safety protocols ng mga pasahero. Liban dito, poposisyon din daw ang karagdagang bus units para makabiyahe kung kakailanganin. Aabot sa 700 public utility vehicles umano sa bansa ang kumuha ng special permit mula sa LTFRB para makabiyahe sa ibang mga ruta ngayong Semana Santa. Epektibo ang nasabing special permit simula March 31 hanggang April 17. Bale, 2 bus company lang ang nag-apply ng special permit dito sa Region 3. So, this is a total of 9 units dito sa nag-apply po. Samantala, nagpaalala naman sa kanyang mga kapwa tsuper si Orlando Marquez, ang presidente ng Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas. Ay kailangan maghanda ng lakas at saka matulog, kumain ng tama para po makaiwas tayo sa aksidente at yun naman mga maintenance ng ating mga bases, Sir Aljo, ay dapat tignan mabuti dahil wag sanang ikatuwiran na naman yung loose brake kasi dahil kulang sa maintenance na inspeksyon. Binisita ng CLTV 36 News ang Robinson's Tormes Bus Terminal sa San Fernando, Pampanga para kumustahin ang mga bus driver at ang kanilang paghahanda para sa biyahe. Sa ngayon po ba, inaayos po yung mga jeep, ay mga bus po naman, pinipreparasyon na para makaligtas maigi yung pasahero sa pupuntahan nila. Inaayos po yung mga gulong, preno. Una-una po kasi dyan preno. Saka gulong, baka mamaya sumabog. Kaya maaga pa lang ngayon pa lang, pinipreparasyon ng kumpanya yung mga bus para pag nag-travel sila, safety sila sa pupuntahan. Bukod sa sasakyan, tinitiyak din daw ng mga driver na nasa kondisyon ng kanilang pag-iisip at katawan bago magmaneho. Una po kasi kailangan po dyan kondisyon ng pangangatawan, okay ang pag-iisip, saka po kailangan po yung takbo lang ng bus, tama-tama lang, hindi naman matulin, hindi mabagal. Para po yung pasahero, safety naman, na makapunta sila sa pupuntahan nila.
Ginagawa namin, nag-a-adjust na kami ng mga oras ng mga biyahe namin para kung sakali magkaroon nga ng aberya, mayroong aberya sa daan, sa kalsada. And at the same time, yung traffic, inaano na rin namin, ina-adjust na rin namin yung mga oras namin. At ang hinihiling din namin sa mga pasahero na agahan nila ang pagluwas. May paalala rin ng mga tsuper sa mga pasahero. Sa mga ngayon naman pong mga pasahero, mahal namin pasahero, kailangan din po mag-ingat, lalo na po kayo, maraming pasahero, yung po mga gamit, baka mamaya mawala. Kailangan ingatan din po nila yung, hindi naman po sa lahat ng oras yung mga konduktor makikita yung gamit. Magtatatag naman ng helpdesk ang LTFRB Region 3 sa mga pangunahing terminal sa rehiyon. Meron po na itatayo ang LTFRB ng help desk sa dalawang major terminal dito sa Region 3. Sa Robinsons Terminal at sa Dao. So kung ano man, kung kailangan nyo po ng assistance, pwede po kayong lumapit sa ating mga help desk. At sana po kung sakaling meron po kayong makita na nag-violate ng ating mga operators or drivers, madali po kayong magsumbong sa amin doon din po sa help desk. Si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Kaugnay ho ng balita sa mahal na araw, puspusan na rin ho ang ginagawang paghahanda ng City Government ng San Fernando, Pampanga para naman sa mga aktibidad na gaganapin ho sa paggunita sa Maleldo 2023. Inaasahan daw nga kasi yung pagdagsa ho ng mga hindi lamang ho ng mga Fernandino kundi maging mga turista sa syudad dahil muli pong gaganapin ang mga tradisyon na nahinto po sa loob ng 2 taon. May ulat ho si Liana Canilao. Mahigit 1 buwan na ang nakararaan ng i-anunsyo ng City Government of San Fernando, Pampanga ang muling pagdaraos ng mga tradisyon tuwing Maleldo o mahal na araw sa syudad. Ito ay matapos ang 3 taong pagkakaantala dahil sa COVID-19 pandemic. Kaugnay nito, sinabi ni Ching Pangilinan ng Tourism Officer ng syudad na puspusan na ang paghahanda ng lokal na pamahalaan para sa iba't ibang kaganapan simula April 2 o sa Domingo de Palaspas. Sa taong ito, magbabalik tayo dun sa mga pagmamasusi ng mga iba't ibang selebrasyon natin para sa Semana Santa or yung Holy Week natin sa City of San Fernando, yung tinatawag natin na Maleldo. So ngayon, puspusan yung paghahanda ng City Government natin sa pangunguna ng ating Mayor Vilma Caluwag at syempre ang chairperson natin, si Councilor Aten Samiano, para maibalik ng maayos ang mga ganitong klase ng pagmamasusi ng Maleldo sa ating syudad. Tulong-tulong umano ang mga sangay ng City Government upang tiyakin na maayos ang iba't ibang aspeto ng mga aktibidad, gaya ng peace and order at maging ang pinansya. Sa kasalukuyan, maraming preparasyon at paghahanda ang ginagawa ng ating mga committees. No? Kasama natin dyan ang ating Public Order and Safety Coordinating Office at ang ating CDRIM Office. No? Sila yung nangunguna sa safety and security preparations natin. Kasama din ang City Health Office kasi nasa ilalim pa rin tayo ng pandemic. Kaya minamabuti nila na yung traffic plans natin, inaayos yan, yung pagde-deploy ng mga personnel on the ground, yung mga vacation, mga tourist assistance center natin, mga SUMVAC assistance points din, pinaghahandaan natin lahat through these offices. 3 barangay ang nakatakdang lalahok sa pagpapapako sa krus, ang San Pedro Cutud, Santa Lucia at San Juan. Magdaraos naman ang tira bakal sa barangay Santa Teresita, San Jose at Juliana. Upang masiguro ang kalakasan ng mga kalahok, kailangan muna umunong sumailalim ang mga ito sa medical check-up. Kailangan nilang sumailalim sa medical check, at least magkaroon ng mga waiver no, nasa maayos sila na pangangatawan, lalong-lalo na ngayong pandemic, no, at yung barangay ay ina-assist naman ng health office natin patungkol doon. Hanggang sa kasalukuyan, wala pa umunong pinalalistahan ng mga sasali sa crucifixion rites at tira bakal, ngunit sigurado na ang pagbabalik ng 62 years old na si Ruben Enaje ng San Pedro Cutud na nagsimulang magpapako taong 1986. Traditionally kasi meron yung mga may panata, lalong-lalo na sa pagpapapako sa krus. Kaya nakikita natin na yung ngayon wala pa kaming final list kung sino talaga yung mga sasali, pero alam namin na si Kuya Ruben Enaje magbabalik pa rin siya kahit na 3 taon din na na-stop no, yung panata niya, magpapapako siya sa krus ulit sa taong ito.
Hinihikayat naman ng City Tourism Office ang tourism-related establishments na magpasa ng kanilang Holy Week schedule para sa convenience ng publiko. Kabilang dito ang mga hotels, accommodation facilities, travel and tour agencies at restaurants, tourism support facilities at pasalubong centers. Taon-taon kapag may Maleldo, talagang minomonitor natin yung mga bukas at saradong establishment sa syudad natin. Para rin yung mga pupunta dito, may guide tayo na maibibigay sa kanila. Mapaalam natin ng maayos sa kanila yung information tungkol sa establishments natin. Halimbawa, kung gusto nilang kumain sa San Fernando, ano ba yung mga restaurants na bukas? Kasi baka maraming taong dadagsa pero wala namang mga makakainan yung mga ito. The same time din yung ibang mga establishments natin na are related to services kagaya ng ating mga malls, no, yung mga hotels natin, gas stations and so on. Kailangan malaman natin yung schedule nila at maipaalam ito sa mga bibisita sa atin. Upang maging maayos at ligtas naman ang pagbisita sa syudad San Fernando ngayong mahal na araw, may paalala si Pangilinan sa publiko. Para sa mga pupunta sa Maleldo sa ating syudad, no, at sa Pampanga, kailangan ayusin nila yung mga ruta nila way ahead of time, no, parang paghandaan kung ano yung mga pupuntahan, no, alamin yung mga schedules, no, bago pumunta dito sa Holy Week at alamin din kung saan kakain and so on, no, para mapaghandaan nila at make sure na bukas yung mga pupuntahan nila. Tapos dobleng kaingatan, lalong-lalo na pagpupunta sa mga crowded places, na as much as possible mag-mask pa rin tayo at the same time kung meron tayong mga iniindang karamdaman o kaya dahil na rin sa age natin, kung masyadong bata or masyadong matanda, dapat mindful tayo na posibleng mainit yung mga lugar na pupuntahan natin. So you need to hydrate ourselves well and look after ourselves well. At saka din, let's not lose sight o huwag natin kalimutan yung essence kung bakit natin kung bakit we commemorate yung Holy Week, no, kung bakit ito ay ating binibigyan ng pansin. Kailangan wag natin kalimutan yon, yung pagbabalik loob natin sa Panginoon bilang bahagi ng pagdiriwang ng mahal na araw. Ako si Liana Canelao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Bago tayo tumuko sa susunod na balita, batiin ko lamang si Kuyang Manuel Hoson, watching from Candaba, Pampanga. Ayan, nagpadala ho siya ng komento sa ating Facebook Live. Maraming salamat, Kuyang Manuel, sa iyong walang sawang pagtutok dito sa ating programang CLTV 36 Balitaan. Ito sa ibang balita naman, patay po ang isang 12 anyos na lalaki matapos malunod sa isang ilog sa barangay Mainang, Bamban, Tarlac nitong linggo, March 19. Ayon ho sa mga otoridad, hindi residente ng naturang lugar ang grade 4 student na si John Michael Sebastian, kaya hindi ho siya pamilyar sa malalim na bahagi ng ilog. Nagkayayaan umano sina John Michael at dalawang kaibigan na maligo ho sa nasabing ilog. Hindi raw agad ipinaalam ng dalawang bata na kasama ho ni John Michael ang sinapit ng biktima. Sa mga kinaukulan, dala na rin ho ng takot. Binanggit lamang ho nila na nalunod na si John Michael nang hinanap na ito ng kanyang mga magulang. Inabot po ng 12 oras ang paghahanap sa labi ng biktima. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan, atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Ito mga kabalen, mga kariyon, may anunsyo ho itong Commission on Election. Yun pong filing ng Certificate of Candidacy para ho sa Barangay and SK Elections 2023 na nauna hong naitakda sa July 3 to July 7 ay inilipat na ho sa August 28 to September 2. Okay, paulitin ko lamang ho yung filing ng Certificate of Candidacy para sa lahat ho ng mga nais kumandidato mula ho sa July, mula po dun sa dating petsa na July 3 to July 7 ay nailipat na po to August 28 to September 2. Yan po inilipat naman para daw paiksiin yung election period para ho sa halalang pambarangay. Ayon naman ho kay Senator Francis Tolentino, kapag daw mas maiksi
yung election period o yung nailipat nga, yung filing of COC, maiiwasan daw yung mga election-related violence at mababawasan din yung tinatawag na premature campaigning, gayon din po ang vote buying. Ayon naman sa COMELEC, itong schedule nila ay mananatili ho, maliban na lamang dun nga sa inilipat na filing ng Certificate of Candidacy. Ibig sabihin, tuloy po sa 30 ng Oktubre ho ang halalang pambarangay para ho yan sa yung mismong mga barangay officials, barangay captain, mga kagawad at yung pong ating mga opisyales naman sa sangguniang kabataan. Ang COMELEC Central Luzon po, 80% handa na raw para sa nalalapit na halalan. Paalala ho ni Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director po ng COMELEC. May bagong opisina ho yung COMELEC, ito po yung tinatawag na kontrabigay para ho maiwasan yung vote buying. Pakinggan ho natin ang kanyang pahayag hinggil sa usaping iyan. Ayon sa ating pamunuan, meron ng create na panibagong opisina. Ito yung opisina kontrabigay. Ito ay pangungunahan ng isang commissioner natin, si Commissioner Maceda. So ito yung panlaban doon sa vote buying natin. So magkakaroon ng malaking epekto ito doon sa sistema ng pangangampanya, sistema ng paglathala ng mga kandidato ng kanilang kandidatura. Medyo hihigpitan ngayon ng COMELEC at mga kasama natin sa Armed Forces, sa PNP, yung tinatawag natin na pagbibili ng mga boto doon sa level ng barangay and SK check. Sa ibang balita, kasabay ho ng paggunita sa National Rabies Awareness Month, nagpaalala ang Provincial Veterinary Office ng Bataan na huwag hong ipagwalang bahala yung mga kagat o kalmot ng aso at pusa. Sa unang 3 buwan pa lamang kasi ng taong 2023, 2 katao na ho ang nasawi sa lalawigan ng Bataan dahil po sa rabies. Paano nga ba ito mapipigilan? At paano mapipigilan din yung pagkalat ho ng nakamamatay na virus? Alamin ho natin sa ulat ni JM De Jesus. 2 katao na sa lalawigan ng Bataan ang nasawi dahil sa rabies sa unang quarter pa lang ng 2023. Umabot na rin sa 13 ang bilang ng mga asong nagpositibo sa rabies virus. Ang mga nasabing numero, nakababahala umano kung ikukumpara sa datos noong buong 2022 kung saan 3 lamang ang nasawi dahil sa rabies habang 19 na aso ang nagpositibo sa virus. Ayon kay Dr. Alberto Venturina, ang Provincial Veterinarian ng Bataan, maraming pwede paggalingan na nakakamatay na virus. Marami po ang pinagkukunan ng rabies. Number 1 po, nakakakuha din sila sa daga, sa basura, sa kapwa aso po. Yung isang aso po na infected ng rabies, pag may nakaaway po na kapwa aso, matatransfer po yung virus sa kanya, sa asong walang rabies. Kaya nga po minsan, nagtataka yung may-ari, ba't kinagat ako ng aso ko? Napakabait nito. Yung pala, infected na siya dahil nakagat siya sa labas ng asong rabid. Sakali raw makagat o makalmot ng aso o pusa, kailangan obserbahan ang hayop sa loob ng 2 linggo upang makita kung mayroong pagbabago sa pag-uugali nito. Dapat naman magpatingin kaagad sa doktor ang mga nakagat o nakalmot ng aso upang mabigyan ng agarang lunas. Kung positibo raw sa rabies ang hayop na kumagat ay posibleng maipasa ito ng taong nahawaan. Payo ni Doc Venturina, iwasan ang paglalagay ng kung ano-ano sa sugat mula sa kagat o kalmot ng hayop at sa halip ay magtungo agad sa pagamutan. Kaya po yung paglalagay ng bawang, paglalagay po o pag nagkakonsulta kayo sa tandok, hindi po pwede. Kaya kung mamamatay kayo. May nangyari po insidente sa ibang probinsya, yung mismo pong nagtatandok ang namatay. Dahil sinipsip niya yung sugat, ay may virus po yun. So namatay siya. Bagamat nakakamatay ay pwedeng mapigilan ang pagkalat ng rabies. Para ma-prevent po, kasi ang rabies po is 100% preventable at 100% fatal. Tandaan nyo po yan. So, ibig sabihin po, mapiprevent natin to sa pamamagitan ng pagbabakuna ng aso, pagtatali at pagkukulong ng aso.
Maging responsible pet ownership po, lagi namin sinasabi na sa ganun po ay hindi tayo magkarabi sa ating mga alagang aso at pusa. Kailangan is bakunahan, pabakunahan po. At syempre dapat kaakibat po doon yung pagiging responsable na pinaliliguan po yung aso. Hindi po kay aso yan, hindi na paliliguan. Dapat po pinaliliguan yan. Patuloy naman daw ang programa ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan upang mapigilan ang pagkalat ng rabies, lalo na ngayon National Rabies Awareness Month. So kami po dito sa probinsya, tuloy-tuloy po yung ginagawa namin pagbabakuna ng aso at may programa din po kami ng dog control, population. Ibig sabihin po, nagbibigay po kami ng libreng pagkakapon, pag-i-spay sa babae po. Nagkakandak po kami ng vaccination sa mga aso sa bawat barangay po. House to house po ito. Kaya walang dahilan po para sabihin hindi mabakunahan ang aso nyo dahil Ako si J.M. De Jesus, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sa iba pong balita, nagbabala ang isang opisyal ng Department of Budget and Management sa mga local chief executive na huwag hong makipagtransaksyon sa mga middleman na nagsasabing pabibilisin daw ang pag-release ng budget para ho sa kanilang mga proyekto. May detalye ho ng balitang yan si Paulo G. Santos. Mag-ingat sa mga fixer sa gobyerno. Ito ang naging babala ni Undersecretary Gades Hope Libiran ng Department of Budget and Management sa mga local chief executives. Sa eksklusibong panayam ng opisyal sa CLTV 36, ibinunyag nito ang diskarte ng mga nagpapakilalang middleman at ang kanila umanong matamis na pangako. I was made aware na may mga middleman, may mga nagmi-misrepresent na sinasabi nila na o mayor or kapitan, merong specific budget yung DBM na palabas. Pwede akong makatulong para mapa-aprobahan yung pondo para dito sa tulay mo. So syempre, kawawa naman kapag yung mayor o yung barangay official hindi po masyadong maalam pa sa public financial management or procurement or how the national budget works, di ba? Hindi madali pong maniwala lalo na pag pinakitaan ng picture. Yung iba kasi mga scammers ganyan, nagagaling na nila ngayon Sa galing umanong mambuladas, totoo raw na may nabibihag silang mga mayor ayon pa kay Libiran. At gaya ng ibang fixer, ang kanilang pagtulong may kapalit umanong SOP o lagay. Gusto talaga nilang ma-implement na ng mabilis yung mga projects na yan. Naniniwala. At syempre, ina-assistihan pa nila. Sabi pa nga ni Mayor nung nakaraan, lahat ng mga hiniling sa amin, inaasikaso namin sila ng maigi. Ganyan. Tapos ayan, diyan po papasok yung nangihingi na sila ng advance, ng lagay. Sabi nila, Mayor, pwede naming maparelease agad to sa DBM yung pondo na to. Pero bigyan mo kami kahit mga 300 to 500,000, kawawa na. So ang gagawin, si Kapitan o si Mayor, kuha ng pera galing sa sarili nilang bulsa, i-advance nila. Only to find out na scammer pala o hindi naman pala totoo, wala namang connection sa DBM or something. Upang maiwasan ang ganitong kalakaran, itinutulak umano ngayon ng DBM ang paggamit ng tinatawag na Digital Request Submission for Local Government Support Fund o DRSL. Dito ay diretso umano ang komunikasyon ng local chief executive sa kagawaran para sa Local Government Support Fund. Dati kasi, depende yan kung sino-sino yung mga nagdadala ng mga papel sa DBM no? Gusto nating iwasan yan. Kasi alam nyo, yung matagal na proseso, kapag marami-raming dinadaanan, dyan nagsisimula yung corruption no? So ngayon, ginawa na po nating digital yan. Ginawa natin online. So ngayon, yung mga local chief executives natin, it's an online platform, it's an online portal, na ang tanging mabibigyan lamang po ng access yung mga local chief executives. So, mag-register po sila doon, magsasubmit sila ng mga requirements, and if ever they have requests to tap the LGSF, doon po nila padadaanin. So, wala na pong middleman. Diretso na po yung request. Kasi iniiwasan po natin na madagdagan pa yung mga mayor, barangay captain, or even vice governors or governors na mabiktima ng mga middlemen at scammers. Samantala, sa implementasyon ng full devolution of power ang mga maliliit na munisipalidad na kwalipikado sa Growth Equity Fund o GEF ay maaaring makakuha ng financial support mula sa DBM sa pamamagitan ng pag-a-apply online. Meron din po tayong tinatawag na Growth Equity Fund. Ito po ay provided for dun sa EO 138. So yung Growth Equity Fund, this is on top of the ALGU.
So, ibig sabihin, for 2023, may nakalaan pong 1 billion na 1 billion pesos na po pwede pong itap ng around 430 na local government units para po sila ay makapacitate on full devolution. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Samantala, binuksan na ho sa lalawigan ng Bataan ang pang-59 na Technology Business Incubator Hub sa bansa. Ayon ho sa Department of Science and Technology o DOST, mahalagang magamit ang teknolohiya sa pagpapaunlad ng iba't ibang industriya at negosyo sa probinsya. Narito pong detalye ng balitang yan. Hinihikayat ngayon ng Department of Science and Technology o DOST at ng Bataan Peninsula State University o BPSU sa mga kabataang Bataenyo na gamitin ang teknolohiya sa pagnenegosyo. Huwebes, March 22 na magtipon sa Bataan People Center ang mga young innovators, researchers, faculty at students mula sa iba't ibang higher education institutions para sa launching ng Spark Kagitingan Summit. Tampok din sa nasabing summit ang pagbubukas ng DOST BPSU Sikat Technology Business Incubator sa BPSU sa Balang. Dito makikita ang iba't ibang inobasyon na maaaring makatulong sa pagpapadali ng trabaho ng iba't ibang sektor sa lalawigan. For example, we have Cloud Tech. It's a startup that focuses on urban solutions, weather monitoring system. We have AgriPot. It's a biocomposite startup company. We have RevEarth. It aims to help different institutions to track their energy consumption and of course carbon footprint. So basically, it's a convergence of technology, innovation, and creativity. Layon ng Spark Summit na magbigay inspirasyon sa mga kabataan na pasukin ang mundo ng technopreneurship at isapraktika ang kanilang mga ideya. Sinusubukan natin na ilabas yung talino, yung talento, and yung creativity ng mga students, ng mga researchers from school to communities. Kasi kailangan kami yung isa sa mga magsosolve ng mga problema na nakikita namin sa lipunan. So hindi lang talaga nakafocus sa loob ng classroom yung estudyante. Dapat kailangan malaman natin ano ba yung problema, ano yung solusyon, and we work with the government, we work with private institutions para mas maging holistic yung approach. Isa sa mga nagpresent ng kanyang innovation idea ang 19 years old na si Alexandra Jokson. Ayon kay Jokson, makatutulong sa pagpapalawak ng kaalaman ang pakikipag-ugnayan sa kapwa niya mga kabataan at pagdalo sa mga kahalintulad ng pagtitipon. Isang magandang pribilehiyo po ang magkaroon ng gantong pagtitipon para sa innovation po. Kasi bilang isang future educator at nag-aaral ng Tomas del Rosario College, pinapahalagahan po namin talaga yung collaboration kasi dito nagsisimula yung magagandang idea sa brainstorming. At kapag napagsama-sama mo ito, makakabuo ka ng isang proyekto na makakatulong para sa lahat. Binigyan diin naman ni DOST Secretary Dr. Renato Solidum ang kahalagahan ng paggamit ng wastong teknolohiya at siyensa sa iba't ibang aspeto ng teknolohiya. Buhay ay gaganda. Paano? Sa siyensya, teknolohiya at inobasyon, negosyo at kikita. Sa siyensya, teknolohiya at inobasyon, industriya ay arangkada. Sa siyensya at teknolohiya at inobasyon, kalusugan ay sisigla. Health is wealth. Kaya importante po na gamitin ang siyensya, teknolohiya at inobasyon at kolaborasyon. Naman si Solidum na magiging sustainable ang operasyon ng Sikat Technology Business Incubator Hub sa Bataan na pang-59 na sa bansa. Technology Business Incubation Hub ay binibigyan ng pondo ng Department of Science and Technology upang sila ay magkaroon ng operasyon at matulungan. Pero siyempre kailangan ma-sustain ng state university to or higher education institution. First 2 years, tulong, but eventually dapat kumita sila para ma-maintain nila yung hub. Ako si Marco Galang, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan, atin to.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Tuloy-tuloy paghahatid ng mga balita at impormasyon. Ito mga kabalen, mga karehiyon, tuluyan na hong nilisan ng mga residente ang 6 na sityo sa Barangay Taliptip, Bulacan, Bulacan dahil ang kanila pong isla na dating tinitirahan ay lumubog na at nilamon na ho ng tubig. Tunghayan ho natin ang kwento ng mga residente na itinaboy ng tubig sa ikatlong bahagi po ng special report ni Jenna Lumbang Parungaw. Hindi lamang sa Pampanga nangyayari ang pagbaba ng lupa. Nararanasan na rin to sa iba't ibang lugar sa bansa. Sa lalawigan ng Bulacan, isa na ito sa mga senaryong kinatatakutan sa ilang lugar. Ang mga isla dito na dating tinatawag na isla na walang lupa, ngayon ay tuluyan ng naglaho na parang bula. Sa loob ng 20 taon, naging regular na tanawin na ang malawak na tubig kay Mang Jaime Abrio na nagtatrabaho bilang isang bangkero sa Barangay Taliptip, Bulacan, Bulacan. Saksi siya kung paanong ang dating masasayang komunidad ay unti-unting lumulubog hanggang sa tuluyang maglaho parang bula. Sabi mo, 20 years ka na, ano? Ano mo ba? Nakita mo ba kung paano unti-unting lumubog yung mga lugar dito sa inyo? Oo, opo. Pagka malaki po tubig, talaga nalulubog po ito. Pagka ano naman, hindi naman gano'ng nalulubog po. Pagka yung, normal lang po eh. Pagka malaki lang po tubig, saka may bagyo po, nalulubog naman. Tapos mga ilang taon na po nung sumula talagang parang lumulubog na, nawawala na siya. Hindi po lang po. Mga... Ilang taon na po kaya? Mga 10 siguro. Nakita niyo unti-unting lumulubog yung... Kasi ma'am parang bumababaw na. Ang tapon. Natatabunan ng tubig, ano po yan? Yung ilog po natatabunan po. Dati raw ay paruot parito siya sa 8 sityo. Ngayon, 6 sa mga ito ang tuluyan ng nilisan ng mga residente. Ang sityo Kapol, Bunutan, Kamansi, 15 at ang pinakamalaking sityo, ang Paryahan. Nasaan na po ngayon yung mga nakatira dati sa mga sityo na yan? Mag-uuwian na rin po kung saan na po lugar yung iba, Bisaya, Bicol, sa po lugar na po. Yung iba po, walang mga nagkukontraksyon po. Yung iba, gumagayo pa rin dito. Mga naghahanap po pa rin iba. Sa loob ng halos ng oras, inikot namin ni Mang Jaime ang malawak na katubigan. Dito tumambad ang mga abandonadong mga bahay at istruktura. At sa sityo Paryahan, wala ni bakas na dati na mayroong isang komunidad na dito ay naninirahan. 20 taon na ang nakalilipas, nasa 100 umano ang kabahayan sa sityo Paryahan. Kasabay ng pagtaas ng tubig ay ang paglisan ng mga residente. Sa videong ito noong May 2020, nakapagmisa pa sa chapel ng sityo si Father Mon Garcia. Kahit nakababad hanggang baywang sa tubig ang ilang mga residente at nakabangka naman ang iba. Ngunit sa aming pagtungo sa sityo Paryahan itong Pebrero ng 2023, ang simbahan na sentro ng pananampalataya na nasa video ay tuluyan ng nilamo ng tubig at ito na pala ang huling misa sa sityo. Kumusta na po yung mga residente sa sityo Paryahan? Umalis na po sila dyan Wala nang natira sa kanila? Wala na po. Pagdating sa Pantalan, natagpuan namin ang ilang dating residente ng mga lumubog na sityo.
Si Mang Leo, isinisisi ang tuloy ang pagkawala ng kanilang sitio sa itinatayong Bulacan International Airport. Matagal na. Ano po kami sa may Dapdap? Dapdap po, sitio ng Dapdap. Matagal na po. Sa tatay ko pa. Tapos kami. Hanggang namatay yung tatay ko. Yung po bang lugar niyo na yun, dati nang lubog sa tubig? Opo. Hindi naman siya pagka nag-high tide, hindi naman siya lumulubog ng lubog. May mga pilapil din, may mga lote-lote din. Nabili ng airport. Hanggang bayaran ng iba, yung iba umalis na lang kahit na wala nang bayad. Ganun. Hindi lahat na bayaran. Ngayon po saan kayo nakatira? Diyan po sa Taliptip. Ano po yung nagtayo po kayo ng bahay doon? Opo. Nagtayo po ako doon sa may gilid ng palisdaan. Inyo po yung lote na yun? Hindi po. Sa San Miguel din. Mula sa masaganang huli, iilang isda at alimango na lamang ang naititinda ng Leo araw-araw simula nang mapilitan raw silang lisanin ang sitio. Ano po bang hanap mo ngayon? Nanlalambat, nangangapa, nanunukot ng alimango, hipon, kung ano-ano ang nawala sa amin. Kumikita kami sa loob ng isang araw, pinakamababa, 4,000, 3,000. Ngayon po, anong kinabubuhay nyo? Ganyan na lang po. Kumikita kami, minsan 500, 300. Malaki nga nawala, ma'am. Saan po na lang kayo nag-iisda? Dito, doon po, bawal na po ron eh. Bawal na po ron, ulihin ka ng mga SG. Pero mo, kami ng mga taga-Taliptip bawal pa kami doon. Para kami nagnanakaw pa. Inuhuli pa kami nila. Dapat doon, pagka ganun hindi pa natatabunan, pumayag muna sila. Hindi pa naman natatabunan lahat eh. Pagtatabuyan kami, sa ilog. Ano mahuli sa ilog? Nandun ang kabuhayan sa kanila. Sa Barangay Lawa o Bando, ng katabi ng bayan ng Bulacan, nararamdaman na rin umano ng mga residente ang pagbaba ng kanilang lupa. Na talaga yan? Hindi. Lupa yan, bukid. Ngayon, kaya lang naging ilog yan. Sa kalalaki ng tubig ka, bababa ka, lalaki ng tubig. Kasi, nagtatakbuhan ng mga bata dyan, naglalaro, nagbabasketball, volleyball, kung anong gustong laro. Nakakatawid kami, pagka nandito ka, pwede ka lumakad dyan kasi bukid dyan. Sa sobrang laki ng tubig, yung hindi na siya nakakalabas, wala na siyang ganyan na, naging tubig na siya, naging parang ilog na. Higit 2 dekada na raw ang pamilya Bernardo sa kanilang lugar. At nitong nakalipas na 10 taon ay nagsimula ang pakikibaka nila sa paglubog. Ngayon ang ginawa ko nga, yung sabi ko kasi kanina, yung nananahi ako dyan, yung mga ritaso hinihindi ko yun dahil tinatapon lang din. Tapos pinagtsatsagaan namin itambak dyan para lang maging pilapil hanggang sa lumaon. Nung araw uso yung abo, binibigay pa yan. Tinambak namin hanggang sa ayun lupa na. Oo, pagka lumalaki tubig, talagang kahit na may tambak yan, talagang pagka sobrang laki ng tubig, parang ganun nangyayari, parang kang hinahabol ng tubig kasi sasag namin kawayan. Ito yan, basketball court yan. Pagka may piyesta ng Lawa, dito ginaganap ang perya. Pero sa sobrang, yun nga, yung laki ng laki tubig, hindi na nangyayari yun. Ayon sa pag-aaral ng Filipino geologist na si Professor Kelvin Rodolfo at geologist na si Fernando Singyan, noon pang 2003 ay nasa 9 na sentimetro na ang land subsidence o paglubog ng lupa. Mga lugar na nakapalibot sa Manila Bay, kabilang dito ang Obando at Bulacan. Lupa ang isa sa mahalagang pag-aari ng bawat individual at pamilya. Sariling lupa na matitirikan ng bahay at kabuhayan. Ngunit ang banta ng land subsidence o paglubog ay nandyan lamang sa pintuan. Handang pasukin ang panaginip na isang masayang tahanan at maging bangungot na paulit-ulit na tatakasan. Sa ibang balita, maituturing daw na isang landmark victory ang rekomendasyon ng Convention on the Elimination on All Forms of Discrimination Against Women o CEDAW ng United Nations kaugnay ho ng kaso ng mga Malaya Lola.
Inilabas itong rekomendasyon ngayong Marso kasabay ho ng pagdiriwang ng taunang Women's Month. Isa ho sa mga highlight ng rekomendasyon ay ang paglilinaw ng SEDO na obligasyon ho ng gobyerno ng Pilipinas na panagutin ang Japan dahil sa dinanas ng Malaya Lolas o yun pong mga comfort women sa Mapaniki, Candaba noon pong Japanese War. Dagdag pa rito ang rekomendasyong isali ho sa kurikula ang kwento ng mga Malaya Lola para hindi mabura sa kasaysayan ang trahedyang sinapit nila bilang biktima ho ng gyera at militarisasyon. Pakinggan ho natin ang ilang bahagi ng perspektiba kasama si Sonia Soto, kaugnay ho ng kwento ng mga Malaya Lola. Kung taon na yatang itong pakikibaka ng ating nung ating mga comfort women at saka ng mga victims ng military violence. Yun. Tulad ng ating mga Namalaya Lola sa Mapaniki, Candaba. Ito yung isinampan nila ng kaso mula sa United Nations dahil sa matagal na panahon ay wala silang hustisya na natatanggap mula sa Japan. Okay. Remember na, ang Malaya Lola nagsampa pa yan ng kaso noong 2004 at dinesisyon na Supreme Court 2012 hanggang 2014, dinismiss. Kasi nga, hinihiling ng Malaya Lola na i-represent sila ng government sa paghingi ng hustisya sa Japan. Okay. Pero dinismiss dahil ang sabi daw may reparation treaty, bayad na raw. Siyempre, tinututulan natin to dahil yung reparation treaty na nangyari noong 1951, covers only the structural damage. Dahil nga sa matagal na panahon, walang mapala ang ating mga lola at hindi naman tinutulungan ng ating gobyerno, hindi dinadala ng ating gobyerno ang kaso ng mga lola sa Japan. Lumabas na ng bansa ang ating Malaya Lola kasi hindi ka naman pwede magsampa ng kaso sa labas ng bansa mo, no, sa international body kung hindi mo na-exhaust ang lahat ng remedies dito. Ibig sabihin, there is already a failure in the legal system depriving our lolas. Kaya, nagsampa na siya sa United Nations, specifically sa SEDO. Ito yung Convention on Elimination of Discrimination Against Women. Kanina pinag-usapan natin ang Magna Carta. Our Magna Carta is actually the national version of the SEDO. Ayun. Ito, dito, nilinaw ng convention na indeed, ang ating gobyerno ay nag-fail. Saan? Sa pagtitiyak sa hustisya sa ating mga lola. Dito, ang gusto kong ilinaw, distinct and separate ang obligasyon ng Japan at saka ng Pilipinas. Okay. Ang sinasabi, Gobyerno ng Pilipinas at gobyerno ng Japan. Oo, kasi marami ng findings mula sa McDougall Report, sa Tokyo Tribunal, finding Japan responsible at dapat siyang magbayad at inisa-isa doon. Kaya malinaw na yon. Ito, pero sino ang makikipag-anuhan sa Japan? Negotiate dapat. Dapat ang gobyerno, katulad ng ginagawa ng Korea. Kumbaga dapat katawanin ng gobyerno ng Pilipinas ang ating mga lolas. Biktima ng military sexual At sa matagal Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan. Atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen, Karehiyon, pinaghahandaan na raw ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan ang nalalapit pong konstruksyon ng Cavite-Bataan Interlink Bridge. Narito pong detalye ng balitang yan. Nito lamang nakaraang linggo kinumpirma ni Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan na sisimula na ang konstruksyon ng Cavite-Bataan Interlink Bridge bago matapos ang taon o sa first quarter ng 2023. Ang Bataan-Cavite Interlink Bridge ay isang cable-stayed bridge na itatayo sa Manila Bay sa pagitan ng Barangay Timalan, Naik, Cavite at Barangay Alas Asin sa Mariveles, Bataan. Layo nitong bawasan ang dating travel time na 5 oras patungong 20 hanggang 30 minutos na lamang. May pondong 175 billion pesos ang Cavite-Bataan Interlink Bridge project. The bridge that will connect Cavite and Bataan. This is about 32 kilometers of the bridge across Manila Bay. And this will include dalawang big bridges, 400 meters yung one of the
one of the bridges that will be 400 meters and the other one is 900 meters. And this will be, yung mga bridges na ito will be yung mga cable stayed bridge, if you have seen cable stayed bridges. And this detail engineering is now ongoing. It's about 70% complete, and we told the president that it will be ready within the year actually to ground break the implementation of this very significant bridge. Ayon kay Bataan Governor Joet Garcia, maraming oportunidad ang mabubuksan sa iba't ibang sektor ng kanilang probinsya oras na matapos ang nasabing tulay. No, malaki pong boost yan sa probinsya ng Bataan kasi meron kaming SCTEX NLEX on one side, then we have the Bataan-Cavite Interlink Bridge on the other side. So hindi na kami dead end, talagang magiging pass-through pa kami ng iba't ibang natin mga kababayan, mga negosyo na dadaan sa Bataan to bring their products and services north and south, south and north. So I think pagdating sa logistics operations, pagdating sa bigger market for tourism, for our province, lahat yan magfa-fall into place. We just have to manage it properly. Malaki na rin umano ang tsansa na maging alternatibong lokasyon ang Bataan bukod sa Metro Manila na siyang kabisera ng Pilipinas. Kung titignan natin yung mapa, makikita ninyo na parallel ang probinsya ng Bataan sa Metro Manila, separated by Manila Bay. Kaya hindi po makakapagtaka na Bataan will really be an alternative to Metro Manila dahil nga sa location and with the connection of the Bataan-Cavite Interlink Bridge. At dahil inaasahan ang pagdagsa ng mga motorista at mga turista, ay pinaghahandaan na raw ng provincial government ang mga kalsada at ang traffic management. Meron kung nakita nyo rin, tuloy-tuloy yung expansion ng Roman Highway. Ito yung ating main highway from Mariveles all the way to SCTEX, Dinalupihan. Pero nag-announce na rin po si Secretary na ito pong second phase ng bridge is the development of a bypass road, another highway, from the foot of the bridge directly to SCTEX. So may iwasan yung dagdag na bilang ng sasakyan sa Roman Highway kasi magkakaroon tayo ng dedicated road from the foot of the bridge or from the bridge directly to SCTEX. So hindi masyado maapektuhan dapat this road, hindi dapat maapektuhan yung traffic flow within the province. Ako si Marco Galang, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Ito ho mga kabalen, mga karehyon, kayo ho ba'y nakapag-almusal na o di kaya naman nakapagluto na ng tanghalian? Ako, samahan nyo ako magutom dahil laabot ho sa 500 metro ang longest longganisa boodle fight na inilatag ho dyan sa may Kalumpit, Bulacan. Kanina lamang pong umaga yan, Biyernes, March 24, nasa 400 kilo raw ng longganisa ang inihain at pinagsaluhan naman ng mahigit 2,000 katao sa kahabaan po ng Pulilan, Kalumpit Road. Layo naman ng pamahalaang bayan ng Kalumpit na gumawa ho ng record at talunin ang longest boodle fight ng Ginobatan Albay na umabot naman ng 400 metro noong taong 2019. Magkasarap-sarap naman, pinartneran pa ng itlog na maalat at kamatis. Naku naman, Kuyang Ray, wala ka bang dalang longganisang kalumpit dyan? Naku, napakasarap po niyan. At syempre, pagbati sa ating mga kababayan, karehiyon dyan sa Kalumpit, Bulacan na nagdiriwang ho ng kanilang longganisa festival. Gayun po yan hanggang bukas. Pwede ho kayong makisaya, yung mga nais mamili ng masasarap na longganisa, yung mabawang, yan ho yung ipinagmamalaki ng Kalumpit, Bulacan. Sa iba hong balita, isinailalim ho sa Regional Mid-Year Assessment ang mga K-12 learners sa mga pampublikong paaralan. Dito po sa Central Luzon, isinagawa ho ang Regional Mid-Year Assessment o RMYA mula ho noong March 13 hanggang March 17 upang tukuyin ang bilang ho ng mga mag-aaral na umabot sa minimum level of proficiency ng mga naturang grade level at core subject ng senior high school. Batay ho yan sa DepEd Order No. 8, Series of 2015. Ang classroom assessment ay isa hong mahalagang parte ng curriculum implementation bilang instrumento upang matukoy ang development ng mga estudyante.
Ayon ho kay Director May Eclar ng DepEd Region 3, gagamitin ho ang mga resulta bilang baseline data upang makita ang mga kakulangan sa sektor ho ng edukasyon at mapabuti ang pagtuturo ng mga guro sa pamamagitan naman ng Learning Action Cell Sessions kasama ho ang tulong ng mga master teacher. Balitang sports naman ho tayo, pasok na ho sa finals ng Dumper Cup Pilipinas Super League ang Pampanga G Lanterns matapos pong talunin sa Game 2 ang San Juan Kings. Ginanap po ang laro sa Brenzy Giao Convention Center sa syudad ho ng San Fernando nitong Miyerkules. At inaabangan na lamang ho kung sino ang makakalaban ho ng Pampanga G Lanterns. Kung ito may Pampanga Royce o yung team mula naman sa Davao. Tara na po't silipin ang maaksyong laro sa sports balita ni Paolo G. Santos. Tinanggalan na ng korona ng Pampanga G Lanterns ang San Juan Kings sa Game 2 ng Best of 3 Semifinal Series ng Dumper Cup Pilipinas Super League. Sa harap ng mga kabalen sa Brenzy Giao Convention Center nitong Miyerkules, March 22, tinambakan ng G Lanterns ang Kings sa skor na 75-61, dahilan para pumasok sila sa finals. Posible pong maging highlight itong fast break na ito. Look at this catch by Baltasar and the foul by Marquez. The intention was not clear. Matapos umiskor ng 11 puntos at makasungkit ng 14 rebounds si Justin Baltasar noong Game 1 ay tinangkang pigilan ito ng Kings sa Game 2. Nagpakitang gilas din si King Caralipio na nakapagtala ng 19 points, 6 rebounds, 1 assist at 1 steal. Ayon sa Super Player of the Game, in-execute lamang daw nila ang mga ibinigay na instruction ni Coach Governor Dennis Delta Pineda para maipanalo ang laro. Sinabi lang sa amin ni Gov na huwag kaming papapekto sa physicality na binibigay ng San Juan sa amin. Observe lang namin na huwag kaming kumbaga gagawa ng extra motion pa kasi makakasira lang sa amin yun. Yun, saka yung depensa namin. Samantala, hinihintay na lamang ng Pampanga G Lanterns ang kanilang makakatapat sa final round sa Dumper Cup ng Pilipinas Super League. Maghaharap sa Phil Oil Eco Oil Center sa San Juan City ngayong Biyernes, March 24 para sa Game 3 ng Best of 3 Series ang Davao Occidental Tigers at ang Pampanga Royce. Kung mananalo ang Pampanga Royce, magiging all-Kapampangan team ang magtutuos sa championship match ng PSL Dumper Cup. Ako si Paolo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Ayan, pagbati ho kay Coach Governor Dennis Delta Pineda at syempre sa Pampanga G Lantern at abangan din ho natin yung pagtatapat ho ng Davao Occidental at ang Pampanga Royce. Mamaya ho yan para ho sa Game 3 naman ng kanilang semifinals. Alamin naman ho natin ngayon ang magiging taya ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ridge of high pressure area pa rin ang apekto at ito po ay nasa Northern Luzon. Ibig po sabihin na pressure ay ang panahon dito. Samantala po, Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa. Kasama na po dito, partikular ang Pampanga, ay magiging bahagya sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang pong inaasahan ng mga pulo-pulo mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng easterlies at ng localized thunderstorm. So sa eastern section po ng ating bansa ay posible po ang mga flash floods at landslide, dulot po ng easterlies at ng localized thunderstorm. So maalinsangan po ang panahon kaya pinag-iingat po ang lahat. Magsuot po tayo ng komportableng damit at magbaon po tayo na palagi ng tubig na maiinom. Pinag-iingat po ang lahat. Salamat po. Ayan, bago magtapos, bigyang daan lang natin ang ating topic question of the day. Anong pagkain ang masarap kamayin? Aba, napakagandang katanungan. Abay, syempre, walang tatalo.
Doon sa longganisang kalumpit kanina, yung longest boodle fight, tapos 2,000 katao ba naman ang kasabay mo kumakain? Pagkasaya-saya ho niyan, ano? Pero tingnan natin yung mga sagot ng ilang mga netizen sa topic question of the day. Ayan, sabi ni Kuyang Jody VJ Mercado, naman, swam mais, 10 balatong net, Jeremy Dimal. Ayan, pagbati muna kay Kuyang Jeremy Dimal. Moy, kumusta na ka, kapatid? At kapilang ka dakakit, kapilang ka mamasyal Kenny. Ayan, no, mga kabalen. Swam mais, 10 balatong. Mainit-init yan, ha? Pero pwedeng ilaban, ano? Luto ni Mama Bear pag holiday. Ayan. Sabi naman ni Gian Paulo Yusi, pritong tilapia, 10 buro. Yan. Ay, talaga naman, oo. Masarap yan. Kung ako ang tatanungin ninyo, hito, mga kabalen, ano? Fried hito. Yan. Ternohan mo ng balatong. Siyempre, Friday ngayon. Sabi naman ni Kuyang Joe Asuncion, ang masarap kainin ng nakakamay ay medium rare, aged, dried T-bone steak with mixed veggies. Ayan, napaka-social naman ni Kuyang Joe Asuncion. Hindi pero para siyang Greek god, no? Kung kakain siya ng steak na kinakamay lang. Ayan, no? Mukhang masarap din yan, Kuyang Joe, ha? At syempre marami pang pag-uusapan. Mamaya ho sa topic, 12:00 ng tanghali. Kasama si Kuyang Jody Mercado, bisita ho niya itong isang sikat, Nakapampangan vlogger si Kuyang Glenn Tagle Maglangke. Pag-usapan ho nila yung mga magiging kolaborasyon ho ng CLTV at ni Kuyang Glenn sa kanya pong vlog. Ayan, syempre yung mga sagutin ho ng mga netizen, nariyan, yung mga taga-kalumpit, ayan, ano daw ba ang masarap kamayin at eterno sa longganisang kalumpit. Kanina nakita ko, Lolo Ray, yung ano tawag dito? Buro, itlog na maalat with kamatis. Nako, perfect combination ho yan. Makapasyal nga ngayong Sabado dyan sa Kalumpit, Bulacan. Sige ho mga kabalen, ako'y magpapaalam na para mananghalian na tayo. At yan hong mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming mga social media pages. Sa Facebook po at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Sa Twitter naman at CLTV 36. Yun pong ating Instagram, TikTok at YouTube at CLTV 36 Official. Pwede rin ho kayong bumisita dito sa ating website www.cltv36.tv. Nasaan ka man sa bansa, makakanood ka rin ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Maya Paldo pa.